Hello guys, today's video we're going to Dumingan and we're going to visit my brother there. Bago ko mag-motor rent, ano nyo, nakasama na ako sa shopping. Ito yung Mega School, akpas ang kapanahan. Ako'y huminto muna para matignan ang magandang tanawin. Andito na tayo sa Malaki, Sambangon Sur. Pupunta na tayo sa Mahayan and Dumingan. Stop over muna tayo guys kasi yung buhaw ko na. Yun kasi napanahon sa labas. So, bigyan muna tayo ng pampalamig. Ito kuan be? Salad. Ay, 20. Ito yung bakong guys. Oh, tignan nyo. Oh, tungi-tungi ko dyan. Sino kaya yung siguro mga Amerikano or mga Christina or maybe si Tom Cruise, papa ko. Ayo! 37 seconds later. Yan po guys, tapos po papunta ko dito at babalik na po ako sa amin. Yan po. So, see you there po. This is Donald, the President of USA. I want you to please like and subscribe to my TV official.